Ay, ako bebe. Doon ka tumingin na doon. Nagkatitingin dun sa... Hi, I'm Luz. And I'm Oji. Welcome to my channel, Tips ni Luz. So today we'll be sharing with you our wedding saving tips. So we got married 8 months ago. Just a disclaimer, this is based on our experience. And this is for a church wedding. Hindi kami expert or whatsoever. We just want to share with you, baka sakali makatulong sa mga nagpaplanong magpakasal. Na tayo paligoy-ligoy pa, direct to the point na tayo. Our first tip is, Limit your guest list. Siyempre may budget tayo. So pag yung budget natin, dun maglalaro yan sa dami ng tao. Sa pagkain, magiging pinakamahal na magiging gastos sa wedding. yun yung pinakamalaking chunk talaga na kakain ng wedding budget natin. For example, one person is equivalent to 1,000 pesos. So if you will invite, let's say, 15 or 20 people na hindi naman talaga ganun close sa inyong dalawa, you will spend 20,000 pesos for those people, di ba? So, sa malaking savings na rin yung pwede mo nang ilagay sa ibang bagay. Tsaka learn to say no. Kasi normally sa atin, di ba, tayo mga Filipinos, parang kailangan in grande kasama lagi yung buong pamilya. Pero sa amin kasi nung wedding namin, yung mga pinaka-close na tao na naging part ng life namin as a couple, yun yung naging pinaka-invited sa wedding namin. As much as possible, be firm. I-limit natin dun sa mga talagang ka-close natin na mga tao yung invited sa wedding natin. May ibang tao pa rin kasi na nag-try na parang, lalo na yung mga hindi naman namin ka-close na parang invited ba ako, ganyan. Talagang firm kami na pasensya na, limited yung budget. Lalo na kung kayo yung gagastos ng wedding nyo. Yun. So that's our first tip. Our second tip would be, Have it in your area. malaking bagay siya kasi most of us na gustong ng out-of-town wedding, okay naman, but hindi kasi siya practical. Initially, we booked a wedding venue in Tagaytay. Nakapag-down na kami, lahat na. Kaso nga lang, na-realize namin na yung suppliers namin, they will charge a separate out-of-town fee. So, lahat yon, caterer, videographer, yung hair and makeup, kapag binook mo sila ng separately, lahat yan may out-of-town fee. Eh, pagka inipon mo yan, sayang. Tsaka, if ever na yun nga, gusto namin sa Tagaytay sana, pag doon kami magpapakasal, doon yung church, marami kang na-attend ng seminar. Pag church ha, Seminar ba ito? siguro naka-anim na seminars kami, Isipin mo taga linggo-linggo. Metro Manila ka, tapos every Sunday, Nandun kailangan ka. mong lumuwas. Effort talaga, pero kung nandito na, within your area, kung saan ka nagre-reside, malapit na church, kung saan ka nakatira, mas maganda, mas madali, mas practical. Kung for example, for us, nasa Metro Manila na lang namin ginawa yung wedding namin, yung mga guests namin, hindi nahirapan. Yun, nag-grab na lang sila, mabilis lang, parang hindi na hassle. Eh kung Tagaytay yun, they will rent a car pa, or magka-carpool pa, may toll pa, di ba? Or, ipoprovide pa namin yung transport. Additional charge yun. Additional charge, ano mo namang budgetarian tayo. Yes. Again, this is based on our experience. If you want to save, you can do it within your area. Hindi namin sinasabi na huwag kayong magtagaytay ha, kasi preference nyo yun. So yun, that's our second tip. Our third tip Tip would number be, 3, get all-inclusive packages. yes. So dito, depending on kung ano makukuha ninyong suppliers, no? Kasi kami, kinuha namin suppliers, okay naman, satisfied naman kami sa kanila. Majority nasa kanila na, like, sa kanila na yung on-the-day coordination, photo, video, makeup, flowers, Catering. bridal car, catering, guest booth, photo booth, sa kanila na rin. Mas nakatipid kami kasi compared siya kung ibubook namin siya standalone. Separate na iba-ibang suppliers. Oo. So, for example, we got a package ng almost more or less 200,000. 200,000. Oo, lahat na yun ha, parang majority na sa kanila. If we will get it separately, yung photo na gusto namin, tsaka yung videographer na gusto namin, tig 40,000 yun. Magkahiwalay siya, iba pa yung sa photo, iba pa yung sa video. Kapag yung makeup artist pa, 20,000. Yung host pa, 15,000. Lights and sounds, 15,000. Florist, caterer, another 100,000.
lalampas na siya pag standalone bookings. Unlike kapag buong package nandun na, wala kang nang iisipin pa. Basic nga lang yun. Don't expect much. Basic lang siya. But as long as meron, okay na kami doon. Hindi naman kami ganun nitpicky sa sa packages na included. Tsaka mas madali na rin kung iisa lang ang kausap mo. Kasi Exactly. kapag may issue kunyari sa isang bagay, madaling i-address. Isang tao lang yung kausap mo, lahat yan magagawa ng paraan. By the way, if you want us to make another video or a review, honest review about our suppliers, sa kung magkano yung nagastos namin sa mga packages nila, let us know. Just comment down below and we will create a video. Tip number 4, schedule it during weekdays. Kasi sa ibang lugar, no, here in Metro Manila, parang wala naman na kapag nag-fall yung wedding mo ng weekend, like Saturday and Sunday, mas mataas yung charge nila. Some, meron. Pero sa experience namin, yung mga natanungan namin is wala naman. Same lang. Same rate lang naman. Pero if ever, meron naman sigurong ganun yun. kasi yung wedding namin, nag-fall siya ng Friday. If gusto niya lang makatipid, yung iba nga Monday ang wedding, hindi lang namin kayang Monday. Kasi, isa pang reason, makakatipid kayo doon, makakaiwas kayo sa mga plus ones. Totoo. Kasi normally, nag-office sila. Oo, nag-office sila. So, yung mga office mate namin, kung sino lang talaga yung invited, hindi na sila nagdala ng partner nila, ng asawa nila, kasi may pasok din. Kung talagang pupunta sila sa kasal, Kung magagawa close ng talaga. paraan yan. Talagang kung talagang, as Mahalaga. yun nga, sinabi nga namin na choose your guests wisely. So yun, kung talagang naging part sila ng buhay, nagagawan at gagawan na ng paraan para makapunta makapunta sa special day. Correct. So yun, that's number 4. And then number 5 would be Canvas. ang Canvas, kasi huwag kayong magpapadala dun sa mga special offers, sa mga freebies. Victim kami dyan. Umattend kami ng bridal fairs. Well, hindi namin sinasabi na huwag kayong umattend ng bridal fairs. Ha? May mga good deals din doon. Ano din naman. Kaso pagka nandun ka na parang, ma'am, I will give you this freebie, may additional ka na ganito, at no extra cost. So kami, medyo nadadala kami na, okay, sige, magda-down payment ka. After mo mag-down payment, ma-realize mo na, ay, mas mura pala kapag ka mas pinili namin ito. Nag-down payment ka na. Karamihan sa mga wedding suppliers, non-refundable na ang down payment. So, I guess, kayo, kahit napaka-good deal na nun, mag-canvas muna kayo, tsaka check nyo yung review. Oo. Huwag yung tipong kunyari punta kayo ng bridal fair. Yan, sa catering. Food tasting dito, food tasting yan. Tapos after nun, syempre medyo pushy yung mga ano doon. Yes, totoo. Ang sales representative parang na ganun. tayo. Yun, so medyo pushy yun. So kapag hindi ka ganun katibay-tibay, baka mabook mo agad sila. Ang dami, parang sobrang ilang freebies ba yung binigay sa amin. So kami naman, ay oo, good deal. Sige, book na natin. Tapos papipiliin ka, ganitong down payment ba? Or lakihan na natin yung down payment mo para hindi na hassle in the future na bibigay ka pa uli. Kasi one time nakapag-book kami, nakapag-down payment kami sa isang caterer. Anong nangyari? Nandun na kami, so okay naman yung food, parang sakto lang, hindi siya ganun kasarap. Tapos, ang daming freebies, parang sige, book na natin. Tapos, na-check namin, ang dami palang negative reviews. Diba? So, mas pinili na lang namin na wag na lang sila. I-let go na lang namin yung down payment. Pero sayang din, diba? So yun, na rin yun. So kasama na ng Canvas na do your research na rin. Magbasa kayo ng reviews ng mga suppliers. Isa pa, kaya pala parang napabook agad kami noon. Kasi parang ayaw namin umuwi galing ng bridal fair na parang wala kami napala. Kasi inisip namin na kailan kaya uli yung sunod na bridal fair. Correct. Baka wala na kaming mabook. Oo, doon na tayo. Sayang na pumunta kayo na wala kayong na purchase or na book. But come to think of it, kung magbubook naman kayo impulsively, sayang lang din. Mas sayang yung mada-down payment nyo na hindi nyo na magagamit. Parang as in, lumipad na yung pera nyo. So yun, Canvas, huwag magpapadala sa mga promo, sa mga freebies, kasi maraming nadadali dyan. Isa na kami doon. Learn from us na lang. Walang iwasan nyo na. So that's tip number 5. Tip number 6 would be join wedding groups in Facebook. Yes. So, maraming bridal groups sa Facebook na sobrang helpful. Kasi, ang dami namin dun nakuha. Yun nga, as I've mentioned dun sa previous tip natin na Canvas, do your research.
dun. Maraming reviews doon. Reliable siya, sobrang reliable. Gabi-gabi akong puyat nun eh. Parang, Siya yung basa ng parang basa. sinishare ko na sa kanya na what do you think of this, ganyan-ganyan. So yun, research lang. Number 7 would be DIY if you have time. if you have time. So actually kami gusto rin sana namin marami i-DIY. Ano ba mga na-DIY natin? Na-DIY namin yung mga gift namin sa Entourage. I'll post a picture para may idea kayo. At saka nag-DIY din kami ng invitation. Kasi magbabayad ka pa nun, diba? Extra expense. So siya na lang gumawa. Ginawa ko siya sa Canva. So, Super daling gamitin kahit sino pwedeng gumawa ng mukhang professional na invitation. Pati yung stickers, kasi gumawa kami ng stickers for our giveaways. Yun, siya rin ang gumawa nun, na-align dun sa invitation namin. So yun, if marami pa kaming pwedeng DIY talaga namin. Pero yun lang na DIY namin, unfortunately. Pero malaking tipid na rin. Malaking bagay na rin. Diba? Tip number 8, electronic invites. Yes. So we live in a digital world. Hindi mo na kailangan bigyan ng invitation na paper lahat ng guests mo. But keep in mind, may mga guests na gusto ng mga ninong at ninang. Sabihin na ninong natin at na yung mga ninang ninong at natin. ninang natin. Siyempre gusto nila lang silang hawak na invitation talaga. May printed kaming prepared. Siguro ilan ba yun? 50 50. copies. Kasama yun sa package na Kasama kinuha sa namin. package. Tapos the rest, sinenda na lang namin ng design. Meron ako nung soft copy. Sinend Electronic. namin through Messenger. Messenger na lang. Huwag ka na mag-spend ng more for printing 100 copies, 200 copies, 300 copies. Na pag dating sa kanila, itatapon lang din naman nila yan. Sayang sa papel. Ay, sa papel. See the trees. Number 9, RTW gown and suit. Mas mahal kasi kapag made to order, pag magpapatahi ka, tsaka marami akong nababasa na parang expectation versus reality. So, pag ganun kasi nangyari, chances are, isusuot mo yon, hindi mo namang gusto, which is hindi maganda para sa bride, or bibili ka ng panibago. So, another gastos. Or ipapa-alter mo yon. Another gastos. Mas mahal siya. So, ako, I opted to get RTW na lang, ready to wear. If hindi naman maselan si bride, you can buy second-hand gowns or rent. Kasi Rent meron na lang. yung mga services na nag-provide na ng ganun. Yung sa akin naman kasi, nagpatahi ako ng suit. Pero affordable. Affordable. 5,000? 5,000 lang yung 5,000. kanya eh. Kaya naman ako nagpatahi. Iniisip ko, magagamit ko in the future kasi nga, suit naman siya eh. O actually, may yung gusto ko mga design na gown, yung mga pa-illusion. Kaso that ranges around 40 Mahal daw eh. 40,000, pinaka minimum na yun ha. It can go up to 100,000. Pero yung gown ko, nabili ko lang ng 15,000. Malaki yung difference niya dun sa gusto kong gown. Well, preference nyo kung gusto nyo. Kasi since isang araw lang, ilang oras mo nga lang susutin eh. Sayang naman, mas mura talaga yung ready to wear na marami. Punta kayo sa mga stores, kahit sa Divisoria, ang dami. Marami naman yung detalye yung likod. Yung sa akin, detalye yung likod nun para tumaba ako, pumayat ako. Corset. Parang corset type siya. So that's number 9. Number 10 would be... Number 10 is Entourage gown and suits. So sa Entourage gowns, yung mga bridesmaids ko, ang binili na lang namin for them are infinity dress. One size fits all. Sigurado kahit gaano sila katangkad, yung mga body size nila, kasha. For sure kasha. Tapos, pwede pa nilang i-design ng iba-iba dahil yung sa tali lang. Pili lang kayo ng elegant na kulay kasi maraming kulay. Yung nakuha namin is burgundy. Okay naman siya. Hindi siya yung parang mukhang mumurahin or what. And then sa groomsmen naman, sila na yung nag-provide ng suit nila. Tapos ang provide lang namin is necktie. Ay, yung maid of honor ko, siya lang din yung ibang color. Naka-blush pink siya. So si best man, ang necktie niya, blush pink. Pero black pa rin yung suit niya. Sa ninong namin, black lang din suit. Tapos pinrovide lang din namin yung necktie. Ninang, pinapili namin si Rose, nila ng burgundy rin or ng beige. So, kung saan sila comfortable, okay na yun. As long as nandun sila, hindi na kami parang is a must. Number 11 would be Divisoria.
For example, Yung mga boxes namin na pinaglagyan ng gift for the entourage, galing siya ng Divisoria. pati yung ribbon, example yung baso, kung may baso tayo, shot glass, ganyan. Kung ano mga decoration na gusto nyo ilagay. Ipa-add. Oo. Pwede doon. So, malamang yung mga supplier doon din naman kumukuha. Oo. So that's tip number 11. Tip number 12 would be, if magpapakasal tayo, church na lang kasi based sa experience namin, mas mura yung kinalabasan. Well, mas mura naman kung magsisivil. Normally kasi yung ginagawa ng mga tao, magsisivil, tapos in the future, magsi-church din. So, ang ginawa namin, isahan na lang, church na agad, tapos na. For example, gusto nyo ng garden wedding. We have nothing against garden wedding Yun din ang initial na gusto namin. However, nung chinek namin yung gagastos yan, for example, yung sa Tagaytay nga, ang laki, ang mahal. Like, yung charge nila sa venue pa lang, 135,000? Parang 135,000. That's for the venue ng ceremony tsaka reception. Pero hindi pa kasama yung arrangement ng flowers, pati yung may arco ka pa, pati yung chairs na gagamitin, irerentahan mo yun, 90 pesos per chair. Eh kung 100, di 9,000 na, diba? Pati yung arco, kung gusto mo yung pag mag-entrance yung bride, ano siya, may bayad din siya. Oo, yung bubukas, may bayad din. Well, yung venue parang na 135,000 dun sa garden wedding. Nung nag-church kami, ang bayad lang namin sa church is 8,000. 8,000 pesos. May flower arrangement na yan Maganda na church maganda na siya So, okay na. Yung chair, hindi mo kailangan rentahan. Kasi, palag nandun na siya Oo. Tapos, yung reception venue namin, that's around 60,000 pesos. So, 60,000 pesos plus 8,000, 68 combination na. Pag doon sa garden wedding, 135,000. So, see the difference? Isa na rin dun sa bakit nag-church kami. Ang hirap humanap for Catholic wedding. Wala. Na magpe-preside sa garden na pari. Yeah, we're both Catholic kasi, so hindi siya ang advice sa amin, magpakasal daw muna kami, civil. Tapos, tsaka kami mag-garden. Marami naman tayong magandang church dito sa Manila. So, yun. So, that's our tip number 12. Number 13 would be, kung maaari, yung church na kung saan kayo kakasal, malapit lang sa reception nyo. it can save you time. Kung basta magkalapit, okay. So, that's tip number 13. Tip number 14 would be, don't spend too much for giveaways. yes. Traditionally, sa Philippine weddings, may giveaways. Diba? May mga sinauna pa, mga Figurines, ganyan, mga kung ano-ano naman na yung mga couple, talagang inaano nila yun, ginagastosan or naglalaan sila ng oras doon, ng effort. For example, nauso yung mga succulents. Yung mga maliliit na halaman. Oo, na pinamimigay. At the end of the wedding, ang daming naiiwan. Iwan na lang sa table. Hindi na kasama pag-uwi. Oo, yung mga wedding favors, hindi talaga masyadong ganun na nabibigyan ng importansya. Meron kaming photo booth. Okay na yun, kung may photo booth kayo, okay na siya. Pero nagdagdag pa kami. Bigyan na lang kami ng mga yung Berenberg jam. Masarap naman siya. Imported siya from Australia and hindi siya ganun kamahal. Nag-add kami, hindi kami nag-splurge. A little something that they can bring home. Okay na siya, mas advisable kung food. Edible. Kung edible. So that's tip number 14. Our last tip would be, watch YouTube video tips. like this. Simula nung ma-engage kami, nanood ng videos. Kaso napansin ko, wala masyadong Filipinos na nagbibigay ng tips. Kaya sabi ko, kapag kinasal na kami, kung ano man yung may share namin ng tips, i-share talaga namin. Puro kasi, mga foreigner. Puro foreigners. Hindi naman applicable dito yung mga tips nila. Dito, wala masyado. Kukunti lang, sobrang konti. Tapos hindi pa ka-applicable yung mga tips nila kasi civil wedding sila. We hope na nakatulong itong mga tips na binigay namin. Again, if you want us to make another video about honest reviews ng mga suppliers namin, just comment down below. Gagawin namin siya habang lockdown. So, if this video is helpful for you, especially sa mga nagpe-prepare,
Please don't forget to comment, like, subscribe, and share, and click the bell notification para ma-update kayo pagka nagawa na namin yung review sa wedding suppliers namin. So yun lang. Thank you for watching and we hope to see you in our next video. Bye! Stay safe! Bye!